Now let us discuss multiplication of two complex number. So paano daw mag-multiply sa rectangular form at saka polar form. So this is the formula that you're going to use for rectangular, tapos ito naman para sa polar form. So let us say you are given two complex number which is C1 and C2. So i-multiply mo daw si C1 at saka si C2. So magiging C1 times C2. So ang pag-multiply, real sa real, okay? X sub 1 times X sub 2, kaya naging X sub 1, X sub 2 dito sa formula, minus ng y sub 1, y sub 2, okay? Imaginary to imaginary, kaya yung naging minus kasi diba j times j is j squared, so ang j squared ay equal sa negative, kaya siya naging minus doon, okay? Tapos plus j, ito na yun, y sub 1 i-multiply mo sa x sub 2, okay? Kaya y sub 1, x sub 2 dito, tapos x sub 1 i-multiply mo sa y sub 2. So, plus x sub 1, y sub 2. Okay? So, this is a formula that you're going to use if you're going to multiply two complex number in rectangular form. So, paano naman mag-multiply kapag polar form? So, let us say you are given two complex number in polar form like this, which is C1 and C2. So, ang ginagawa, you multiply the magnitude. Okay, yung real component which is A1 times A2, kaya ito yan. Tapos yung angle, ina-add lang. So, kaya theta 1 plus theta 2. So, mas madali kapag polar form. That is the reason, kanina, pinapaliwanag ko sa inyo, pag rectangular form, ginagamit lagi sa addition and subtraction kasi mas madali doon. Tapos kapag multiplication and division naman, polar form ang ginagamit kasi mas madali siya. Okay? So, let's have an example para makita mo kung paano ginagamit yung formula ng multiplication ng rectangular form at saka polar form. So, let us say sa example letter A, find C1 times C2 if C1 is equal to 2 plus J3 and C2 is equal to 5 plus J10. So, ang ginagawa natin, yung multiply real sa real, kaya 2 times 5. So, ito yan. Okay? Yan. Tapos, imaginary to imaginary. So, 3 times 10. So, that is 3 times 10. So, minus yun kasi j times j is j squared, which is equal to negative 1. Tapos, you multiply 3 times ng 5. Okay? So, kaya 3 times 5 dito. Tapos, 2 times 10. So, 2 times 10. So, ang kalalabasan niyan will be equal to negative 20 plus J35. Okay? Sa calculator, madali lang ito. You're just going to set your calculator into complex number. Tapos, may add mo na yung dalawang complex number na ito. Mamultiply mo na itong dalawang complex number na ito. So, itong topic na to tinuturuan ka lang how to add, subtract, multiply, and divide manually. Okay? So, sa example letter B naman, hanapin mo daw yung multiplication ng C times C2. So, kapag ang C1 mo daw ay equal sa 2, negative 40 degree at 7, positive 120 degree. So, ang ginagawa mo, you multiply the real component. So, that is 2 times 7. So, that is 14. Tapos, ina-add mo yung angle. Okay? So, negative 40 plus 120, that is equal to positive 80 degree. So, kaya ang lumabas sa sagot ay 1480 degree. Okay? So, may ruling pang tinuturo dito na paano daw kapag you are just given a real component and you multiply it sa rectangular form which has real and imaginary components. So, ang ginagawa, dinidistribute mo lang ito sa bawat term. Okay? So, 10 times 2, that is 20. And then, 10 times J3, that is 30. Kaya, naging 20 plus J30. Okay? So, dito naman, paano daw mag-multiply kapag you are given a polar form at saka rectangular form? Okay? Ang J6, ang equivalent niyan ay 690 degree. Okay? Yan yung equivalent niya. Kapag kinonvert mo yung J6 sa polar form. Kaya ang kalalabasan, 50 times 6, that is 300. Tapos 0 plus 90, kaya siya naging 90 degree. Kaya ang kinalabasan na sagot, 390 degree. Or, you're going to use 50 times J6, that is J300. So, ang J300, ang equivalent din nun ay 390 degree. Okay? Now, let us discuss division of two complex number. So, paano daw mag-divide kapag dalawang complex number in rectangular form? So, ito yung formulang dapat mong gamitin. Okay? Let us say you are given two complex number, which is C1, which is X sub 1 plus J sub 1, JY sub 1, and C sub 2, which is equal to X sub 2 plus JY sub 2. So, ang ginagawa, you multiply the real to real, kaya X1 times X sub 2, and then you multiply the imaginary to imaginary, so kaya plus Y sub 1 times Y sub 2, okay, over nung squared nung value nung complex number 2 mo, okay, that is X sub 2 squared plus Y sub 2 squared plus J, okay, X sub 2, okay, ito times ng Y sub 1, ito yun, okay, tapos X sub 1 times Y sub 2, so ito yun, minus, tapos over nung squared ng bawat component ng complex number 2 mo, which is X sub 2 at saka Y sub 2. Okay? So, this is a formula that you're going to use kapag magdi-divide ka ng dalawang complex number in rectangular form. So, kung hindi mo kayang matandaan yung way kung paano mabuo yung formula, you just memorize the formula. Okay? So, paano naman mag-divide ng dalawang complex number kapag naka-polar form? Mas madali. So, let us say, we're going to divide C1 to C2. So, ang kalalabasan nun, C1, yung real component niya, i-divide mo lang. So, C1 over C2, and then yung angle, sinusubtract lang. So, theta 1 minus theta 2. Okay? So, mas madali kapag naka-polar form. Okay? So, merong ruling na kailangan ka din sundin kapag naka-rectangular form. Paano daw kapag kunyaring meron kang given na rectangular form and you're going to divide it by isang real number? So, ang ginagawa, dinidistribute mo lang yung bawat data na yun. So, 8 over 2, that is 4. Tapos, 10 over 2, that is 5. Kaya, naging 4 plus J5 ito. Okay? So, katulad nito, 6.8 minus J0 over 2. So, 6.8 over 2, that is 3.4. And then, minus ng 0 over 2, that is 0. So, equivalent nito ay 3.40 degree. Okay? Kasi, kaya 0 degree, kasi 0 yung imaginary component niya. Okay? So, let's have an example para makita nyo paano ginagamit yung division sa rectangular form at saka polar form. So, sa example letter A, sabi niya, find C1 over C2 if C1 is equal to 1 plus J4 and C2 is equal to 4 plus J5. So, you could actually use the formula kanina para ma-compute mo yung division nito. So, ang ginagawa, 1 times 4, kaya meron kang 1 times 4 doon, plus imaginary to imaginary, so 4 times 5, so kaya may 4 times 5 dito, over nung square nung bawat component nung pangalawang complex number mo, so kaya naging 4 squared plus 5 squared, okay, so plus J, then 4 times 4, okay, minus ng 1 times 5, okay, over nung square nung bawat component nung pangalawang complex number mo, kaya naging 4 squared plus 5 squared. So, kapag in-evaluate mo yung buong equation na to, ang kalalabasan niyan ay 0.585 plus J.268. Okay? So, sa pangalawang example naman, sabi niya, find C1 over C2 if C1 is equal to 8, 120 degree, and C2 is equal to 16 over 16, negative 50 degree. So, para makukumpute mo yung division nito, so 8, i-divide mo by 16, that is equal to 0.5, okay? Tapos 120 minus ng negative 50, that will be 120 plus 50, that will be 170 degree. So, kaya kinalabasan 0.5, 170 degree. Okay? So, let's discuss about reciprocal of complex number. Let us say, paano mo daw kukuhanin yung reciprocal ng rectangular form at saka polar form. So, let us say, you are given a complex number which is x plus jy, and you want to get the reciprocal of this complex number, that will be equal to 1 over x plus jy. At kapag naka-polar form naman siya, let us say you are given, say, theta, that will be, ang reciprocal nun will be equal to 1 over, say, theta. Okay? So, ang ginagawa, para makuha yung reciprocal ng 1 over x plus jy, you multiply it by its conjugate. So, 1 over x plus jy times x minus jy over x minus jy. So, ang kalalabasan yan, that will be equal to x minus jy over x squared plus y squared. Okay? So, ito yung equivalent ng reciprocal sa rectangular form. Okay? So, sa polar form naman, ang equivalent nun ng 1 over say theta, that will be 1 over say, and then yung theta, ipapanig mo pataas, magiging negative theta. So, ito yung equivalent nung reciprocal ng complex number mo sa polar form. Okay? Now, let us discuss peso. So, ipapasok na natin yung natutunan nyo kanina sa mga formula ng voltage and current. Okay? So, sa general format ng voltage and current ay ito. Okay? So, B, tapos theta, and then ang general format naman ng current mo ay I, theta. So, yung B at saka I na yan, dapat naka-RMS values. Okay? So, let us say, given ka ng equation in a time domain, paano mo i-convert yan sa phasor domain? So, ang ginagawa, diba, sabi natin yung given na maximum voltage na yan, you have to divide it by square root of 2 or you multiply it by 0.707 para makuha mo yung RMS value. So, that will be the equivalent ng B na yon. And then, yung theta na dala-dala nung equation mo sa time domain mo, kukopihin mo lang. So, that will be the theta ng equation ng voltage mo na yan. Okay? The same thing din sa current mo, kung paano yung ginawa mong computation dun sa voltage mo. Okay? So, pag ililipat mo naman itong phasor domain na to sa time domain, ang ginagawa, yung B mo na to, ibabalik mo ulit sa maximum voltage. Okay? So, ang gagawin mo, you have to multiply it by square root of 2. Tapos, i-copy the time domain, which is sine omega t, tapos kunin dala-dala niyang theta doon. Okay? The same thing dun sa current, kasi parehas lang naman yung computation, nag-iiba lang yung variable niya. Okay? So, let's have an example. So, let us say we are given 3 equation in a time domain, that is square root of 2 times 50 sine omega t, and sa letter B naman 69.6 sine omega t plus 72 degree, and letter C, that is 45 cosine ng omega t. So, we have to convert this time domain into phasor domain. Okay? So, sa letter A, ang gagawin mo, sabi niya, di ba, itong maximum data na to, you have to multiply it by 0.707 para mailipat mo siya sa RMS value, or you divide it by square root of 2. Kaya when you divide this data to square root of 2, makakancel out yung square root of 2, ang matitira ay 50. So, kaya 50 dito. So, yung sine omega t, since wala siyang daladalang angle, kaya ang angle na daladala niya sa phasor domain ay 0 degree. Kaya equivalent nito, equation na to sa phasor domain ay 50, 0 degree. Okay? So, dito naman sa kabila, sa letter B, yung 69.6 na yan, you multiply it by 0.707. So, ang kalalabasan nun, 49.21. Tapos, ang daladala niyang angle ay 72 degree. So, you copy that angle. Kaya, ang kalalabasan na sagot na equivalent nitong time domain na to sa phasor domain will be 49.21, 72 degree. Okay? So, dito naman sa kabila, sa letter C, ang given ay 45 cosine omega t. So, yung 45 na ito, na maximum value, you multiplied by 0.707 para malipat siya sa RMS data. So, ang kalalabas nun ay magiging 31.82. Kaya lang, naka-cosine ito. So, you have to convert the cosine wave into sine wave. Ang ginagawa mo, nagpa-plus 90 degree ka. So, kaya, ang naging angle na dala-dala nun ay 90 degree para maging sine wave siya. Kaya, ang final answer na kinalabasan dun ay 31.82 90 degree. Okay? Now, let's have another example. Ipasok natin lahat yung natutunan mo kanina dito sa circuit diagram na ito. So, sabi niya, you determine the current I2 for the network shown. So, ibig sabihin, if you are given a total current which is equal to 120 times 10 to the negative 3 sine omega t plus 60 degree and I sub 1 which is equal to 80 times 10 to the negative sine omega t, hanapin mo daw si I sub 2. So, in this part, we're going to use KCL, the Kirchhoff's current law, para masolve mo si I sub 2. Okay? So, kung mapapansin mo, yung given sa'yo ay naka-time domain. Okay? Naka-time domain. So, in order for us to calculate I sub 2, dahil ang ginagamit dyan ay KCL, sa computation, sa theoretical, ang ginagamit ay puro RMS data which is in Fowler form. Okay? So, we're going to convert I sub t and I sub 1 into Fowler form bago natin makompute si I sub 2. Okay? So, let us solve the problem. So, if we're going to use the KCL para makuha mo yung equation nito, I sub t is equal to I1 plus I2. Kasi, diba sabi natin ng KCL, current in is equal to current out. So, ang pumasok ay si IT at ang lumabas doon ay si I1 at saka si I2. Kaya, naging IT is equal to I1 plus I sub 2. Okay? So, since we're going to find I sub 2, we're going to transpose out, I sub 1 to the other side. Kaya, magiging formula ng I sub 2 mo will be IT minus I sub 1. So, bago natin magamit yung formula na yan, since ang given ay naka-time domain, we're going to convert this time domain into phasor domain. So, yung maximum value ng current mo, you're going to multiply it by 0.707. So, itong 100 milliampere na to, you multiply it by 0.707, ang kalalabasan nun ay 84.84 milliampere. Tapos, you copy the angle, that will be 60 degree. Okay? So, yung I sub 1 mo naman, if we're going to convert this time domain to phasor domain, you multiply the 80 milliampere by 0.707, ang kalalabasan nun ay 56.56 milliampere. So, since walang daladalang angle ito, so ang angle na daladala niya ay 0 degree. Okay? So, ito yung equivalent sa phasor domain. So, pwede na natin siyang isubstitute sa formula. Kaya lang, ang usapan, para makapag-subtract ka, dapat pag naka-polar form, ang angle niya ay parehas o kaya ang interval ng dalawang angle ay 180. So, since silang dalawa ay hindi pumapasok dun sa dalawang ruling na yun, so, ang gagawin natin, we're going to convert ulit itong data na to na naka-polar form sa rectangular form para makapag-subtraction tayo. Okay? So, yung I sub t mo, we're going to convert this data, yung polar form na 0.84 milliampere 60 degrees sa rectangular form. So, pag pinindot mo sa calculator mo yan, you're going to convert the polar form to rectangular, pindutin mo rect, tapos input mo 84.84, tapos comma, tapos 60 degree. So, pag in-equal mo yun, ang lalabas na equivalent sa rectangular form nun ay ito. Magiging 42.42 plus J 73.47. Okay? So, sa I sub 1 naman, if we're going to convert the 56.560 degree na polar form sa rectangular form, ang kalalabasan niyan ay 56.56 milliampere plus J0. Okay? So, since nakuha na natin yung equivalent dito sa rectangular form, pwede natin siyang isubstitute dun sa nakuha nating formula kanina, which is IT minus I sub 1. Okay? So, ito yung kalalabas ng equation nun. So 42.42 minus 56.56 ang lalabas sa iyo ay negative 14.14 milliampere. Tapos 73.47 minus 0, that will be 73.47 milliampere. Okay? So since ang nakuha nating sagot ay naka-rectangular form, we're going to convert this to polar form. So para ma-convert mo yan sa polar form, mapipindutin mo sa calculator mo, pol, okay? Tapos input mo negative 14.14, tas comma, tapos 73.47, tas close parenthesis, tas equal. So ang lalabas dun, kapag na-convert mo na to sa, yung rectangular form na to sa polar form, ang equivalent nun ay 74.82 milliampere, 100.89 degree. Okay? So, hindi pa tapos dyan kasi yung problem, ang given ay naka-time domain. So, yung nakuha mong sagot ay naka-pacer domain. So, ibig sabihin, we're going to convert yung sagot nating pacer domain na ito sa time domain. So, ang gagawin mo, itong 74.82 na to, you're going to multiply it by square root of 2. Okay? So, ang kalalabasan niyan, magiging 105.8 milliampere o 105.8 times 10 to the negative 3. And then, sine omega t plus, you copy the angle which is 100.89 degree. Okay? So, kaya ito yung naging final answer. Okay? I guess that's it. That is the end of our topic. So, sana marami kayong natutunan. See you again for another tutorial. So don't forget to like and subscribe. Bye bye.